Ano mga kajam mo? May balay. Napod ito spikas mga kajam. Para mga kajam, ito sudlon mga kajam. Kasi kuhan sa sulod nila. Uy. Mari mga kajam, kanya akong gibla, makita nyo ni. May kwarto. May danan. Ha? May danan yung mga kajam. Sim na siguro ni sila formal ito spikas mga kajam. Yung doon mga kajam. Bababa ka. Nay kondre mga kajam oh. Oh. Masaran na niyo mga kajam. Oh. Picture na ito mga kajam. Siyempre siguro niyo kajam dito kwarto. Kung mga kajam. Siyempre lang sa lagapon mga kajam. Oh. Ito na yung katri. Dahanan. Apoy suga mga kajam.